Okay, so today is the first day po para sa pag-organize natin ng estate sale for the end of this month, which is March 29th and the 30th. So ngayon ay maglo-load po tayo ng mga tables. Lagay po natin dito sa ating truck. So, let's go! Dahil sa medyo malaki po yung bahay na gagawan po natin ng estate sale, magdadala po tayo ng extra tables po para mailabas lahat ng mga gamit sa mga cabinets at saka sa mga storage. So ngayon napapunta na po tayo sa bahay ng aking friend, which is si Ate Corstel na naging partner ko po dito sa GT Estate Sales. Huwag niyo po kalimutang i-follow yung page na to. And then, ida-drop off po natin tong mail sa post office and then didiretso po tayo sa bahay. Nagagawan po natin ng estate sales kung saan I can't wait na i-share po sa inyo. Kaya wag niyo pong kalimutang i-follow yung aking